Hello? Hello? Okay. Partner, para walang problema, si Willie Revilla ito. Kilala mo ba ako? Hello? 10,000 bigay ng Shopee! Sa Shopee, ang dali. Hello? Hello? Gusto mo bang sumaya? Ano ba pangalan mo? Ang pangalan ko, Wilfredo Buendia Revillame. Ano ginagawa mo ngayon? 10,000! Sa Shopee, ang dali. Sa Shopee. Hello, may surprise ako sa'yo. May surprise ako sa'yo. O, huwag kayong magmumura. Ako to, si Willie to. Baka murahin mo ako. Hello? Hello, sino to? O, huwag ka magmumura dahil meron kang 10,000 bigay ng front row! Okay, alam mo na. O, sino pangalan mo? Ano pangalan mo? Tiga saan ka? Tiga saan ka? Taga saan ka nga? Taga saan? Napuputol ka. Maghanap ka ng magandang signal. Meron kang 10,000! Ba ang gamit mo? Sabihin mo, maraming salamat sa front row, sa WOWOWIN. Sabihin mo, yay! 10,000! Okay. Hello? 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 Gusto mo bang sumaya? Ano ba pangalan mo? Willie Revilla ito. Tiga saan ka? Tiga saan ka? Taga saan ka nga? Taga saan? Nanonood ka ba? Ano ba yan? Kamusta kayo dyan? Kamusta kayo dyan? Ano ginagawa mo ngayon? Sabihin mo lang, salamat Shopee. Sabihin mo lang, salamat Shopee. Hoy! May regalo ko! Shopee 10,000! Sa Shopee, ang dali. Okay, alam mo na.